how to marinate chicken. Kailangan sunugin muna ang mga balat, alisin ang balahibo. Ayan. Another one. Ayan. Susuubin. Sinusuubin ko muna. Pag-agos ng tubig, kumakatbig gusto nyo yan. 5 beses yan ha. Oh, naka-5 hugos na po ito. At ngayon kasalukuyan kong painitin yung tubig. Hindi pa po tapos, ibababad ko pa po ito sa hugas bigas. Doon po sa pinaghugasan ng ating bigas. Pag ito medyo nakatigis na, then ano po ako ng mga 2 dakot na bigas o 1 basong bigas, at ito po ibababad ko sa pinaghugasan ng bigas. At ito ay aking lalagyan ng tubig. Huhugasan ko po, at kung pinaghugasan ko po nito, ilalagay. Ayan, ito ay ito. Para sumarap ang manok. Kung masayang, yung bigas niyo, isahin niyo. Pero yung pong kailangan ko lang po is yung sabaw. Tapos ibababad po na po dito yung manok. 30 minutes po pang babad yung manok natin. Ang dami natigis na aqua, tubig. Yan. Yan na po. 30 minutes ko po yung bababad. Okay po. Then mamaya imamarinate po natin pag nakatigis na po after 30 minutes. Yung po kung saan ko i-marinate yung aking manok is 2 rosemary sa bawang. Biakin po ninyo at alisin po ninyo yung pinaka gitna po para hindi masyadong masangsang. Ayan, inaalis po namin yung gitna. Ayan. Meron po kasi yung pinaka ubod. Inaalis po yan. Then alam po ninyo,
sa takalan po namin is, ako po, kung maglagay po ako ng asin, 3/4 po na ganito. 3 po yan. Kalkulado ko na po yan. Hindi na po ako mag-a-adjust ng sa ano kasi 3 na po yan. Tapos lagay ko yan, mga 10 piraso ng bawang na biniak ko. Tapos ano po, lalagyan ko po ng dalawang yan po, mantika, isa pa, 2 teaspoon mantika. Yan lang po yan. Yan po yan. Haluin ko po yan. Pababanguhin ko po yan. Then, pamienta po. Lalagyan ko rin po ng paminta na pampabango rin po yan. Dito ko po mamarinate yung aking nakababad na manok. Ayan po, nakababad po sa hugas bigas. Mamaya po, patipiinin ko po, lalagay ko po yan doon sa pinakasalaan. Para, kasi po nakababad po yan. Then ito po, akin pong nilagyan ng paminta, yung aking pagmamarinatan. Magdamag ko po itong lalagay para bukas gutuin ko ito. Sa hapon, yun po yan. So, mabango po talaga. Yung gagawin ko po siyang arasto. Kaya, para mas masarap, tingnan nyo po. Maraming bawang po ang lagay. Yan. Dito po naglalagay ng sibuyas. Paminta lang, rosemary, asin, paminta, at olyo lang, mantika. Okay na po, sinala, piniga, at ilalagay ko na po dito sa aking marinating tinimplang mamarinate ko na. Minamarinate ko na po. Haluin ko po to. Yan. Ganyan. Kailangan halo para yung alat baka distribute sa lahat ng pieces ng manok. Yan. Ang bango. Yan. Pagka ano po kung po nito, ito tatakloban ko na lang plastic at ilalagay ko na sa ref. Ito po yung paglilinis at pagmamarinate ng manok sa parting Italian style po. Yan. Salamat po. Thank you for watching. Lagyan ko na po siya ng takip. At nagkamali po ko kanina. 2 kutsara nga pala pong olyo. 2 tablespoon. Nasabi ko po kasi 2 teaspoon. No, 2 tablespoon na oil. Cooking oil. Of extra virgin de oliva. Yan. Yan po. Ilalagay ko na to po sa ref until tomorrow. Okay?